Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! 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 Kalbo. Ako sa lahat. No. Napanginig si Manong driver. Magandang gabi sa'yo, kaulo. Di ba ako si Noli Di Castro dati? Magandang gabi, bayan. Sa akin naman tang iba. Magandang gabi, kaulo. Philippine Standard Time, it is now 32 minutes after 7 o'clock. That is our Love Radio TikToks. And of course, you are still locked in dito pa rin po sa istasyong naghahatid sa inyo ng katuwaan at kasiyahan. Ito po ang 90.7 Love Radio. Ang saya-saya, clap your hands. Ang saya-saya, clap your hands. Alright, syempre kasama pa rin po inyo abang lingkod Diego Bandido, Tanghenya at ang makulit na si Duday. And Duday want to say hello to everybody. Duday, go! Hello po sa inyong lahat po. Gusto ko lang pong bumati sa lahat po ng mga nakikinig ngayon. At syempre sa lahat po ng mga pasahero. Ingat po kayong lahat sa pag-uwi. Alam ko po napapagod na po kayo kasi nagwo-work po kayo sa mga anak po ninyo. Kagaya ko po na bata na naghihintay sa bahay. So in behalf po sa inyo pong mga anak, I love you po. Ingat po kayo. Donut naman dyan. Pambihira to si Duday, oh! Ano ba yung apo mo? Ay, wala na akong magawa dyan. Duday, umayos ka nga. Sabihin mo, donut, tsaka mamon. Maglolo talaga kayo. Yung isa, donut. Yung isa, mamon. Aray! Ay, bakit? Kung gusto mo, humingi ka rin din ng pamada. Ay, naku, eto na nga lang. Pag-usapan na natin to. Isang lalaki ang nag-spend ng almost 8 years para lang itayo ang 23 feet Eiffel Tower na with the 700,000 posporo. Kaso nga lang, ang Guinness World Record na gusto niya masungkit ay nireject siya. Oh no! Nako, eto nga, sabi pa kasi ng Guinness World of Records dahil na-disqualified siya dahil yung mga ginamit niyang posporo ay hindi available sa sa commercially. Dapat available commercially. For example, dito sa atin, guitar. EMI. Ay, mga ganung posporo, yung nilalagay mo ng gagamba dati. Ang logic na natin to! Ay, sige, logican mo na yan. Logikan na yan! Logikan na yan! Okay, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, minsan kasi mapapaisip ka na bakit may mga taong sobrang obsessed na ma-recognize ang gawa nila. Go-google sila ng ilang taon, tapos ang ending hindi ma-recognize. Marami po mga ganitong sitwasyon, mapapamilya o sa trabaho. Yung iba pa nga para ma-recognize lang sa trabaho ng mga boss nila, sinisiraan pa yung katrabaho nila. Oh no! Anong tawag dyan, Tang? Bida-bida. Well, isa sa mga dahilan po kung bakit ginagawa ng tao yan, yung tinatawag nating innate human need.
yung recognition and validation is a fundamental psychological needs. So, kinakailangan po ng tao yan. So, nagsisik tayo ng approval and acknowledgement from others. Diba? At syempre, pangalawa, ginagawa ng ibang tao yan for legacy. Ayan. At nang sa gayon ay hindi po sila makalimutan pag wala na sila dito sa mundong ibabaw. Ganon na mangyayari. Makikilala sila. Otot nyo, green. Mga kabisyo, hindi kaya po sa nilalagyan mo ng lahat na halimbawa, etong ginagawa mo ngayon. Gagawa-gawa ka ng ano dyan para makilala ka. Eventually, mawawala din yan. 76 tuloy. 36 after 7 o'clock. Good evening! Sasakyan si